Hi guys! Welcome back sa akin channel, Bicent TV Vlogs! Today ay magpapakita uh, ko sa inyo kung paano ba mag-register uh, ng sasakyan dito sa Canada. Papakita ko sa inyo yung step by step kung... Uh, Paano natin i-rehistro yung aking uh, sasakyan na, na magamit siya? Ang kailangan natin ay, bago tayo pumunta ng uh, Re registry services, kailangan natin yung papel na kasulatan na pinirmahan nung dating may-ari ng sasakyan. And then, kailangan natin ng proof of insurance na insured yung sasakyan. Then after that, saka tayo pupunta ng, uh, ng registry. Dito ako ngayon sa Mojos. It's uh 58 Avenue. So dala ko yung aking plate plate number. And then yeah, that's it. papa kita mo lang to doon magbabayad ka lang ng uh, fees and then yeah kabit mo na sa sasakyan mo it's good to go once na makuha mo na yung uh, registration ng sasakyan mo at na uh, uh, the sticker so okay guys uh, hindi ko alam kung pwede kong dalhin yung uh, GoPro ko sa loob. Kaya uh, di ko na papakita yung sa loob paano yung style. Basta pupunta ka lang dun sa front desk and then bayad ka lang. Pagkita mo lang itong mga papeles na to Okay? So, see you around. Kita tayo ulit. Okay. A few moments later. So, and guys. Uh, tapos na ako. Uh, Ganun lang kabilis dito magpa-register. Ayan. Um, Kapuha ko na yung mga documents. Yeah, uh, yung aking, uh, mga Resibo, papers, so ready to go na yan. Kakabit ko lang sa sasakyan, pwede ko na siyang i-drive sa labas. So yun ganun lang kadali ang uh, pagpaproseso ng ano rito, ng papelas ng sasakyan. So bibili ka, pagkabili mo, hingi ka lang ng uh, katunayan doon sa pinagbilhan mo. Uh, katunayan na like, uh, bill of sale galing doon sa pinagbilhan mo. Tapos sa uh, ipapakita mo lang yung bill of sale sa sa insurance mo kasi doon sila mag-base ng mga information ng sasakyan uh, doon ka nila bibigyan ng quotation so sa case ko dahil nga meron akong uh, existing na insurance sabado ngayon sarado sila, so ang ginawa ko uh, sa online ako nag-request ng uh, insurance kaya nakakuha ako ng kopya ng uh, uh, insurance slip na tinatawag So, ito yon uh, so, yan mong kailangan mo. And then, after that, meron ka na nung dalawang documents. Punta ka na ng, ng uh, registry para maparehistro yung sakyan. Yun lang. Tatlong step lang ang kailangan mong gawin para sa pagrehistro ng sakyan dito sa Canada. Okay? Maybe iba sa ibang probinsya, pero uh, I doubt it. Yun din ang siguradong hihingi nila na mga dokumento sa ibang probinsya dito sa Canada. Okay guys, so that's all for now. Um, yan ang aking uh, uh tips sa inyo kung paano ba ang pagrehistro ng sasakyan dito sa Canada. Okay? Okay, bye-bye.